pinakaon ng ignition. Yan, pumipitik ko. Diba? Tapos pag binalik natin, nagiging okay ulit yung andar. Ulitin ko ha. Diba? Parang mamamatayan. So, ibig sabihin, okay pa to. Okay pa yung kuryente dito. Dito tayo sa pangalawa. Diba? So, okay din to. Pangatlo. Hey guys, welcome back sa panibagong vlog. Ngayon, pag-uusapan natin yung mga naging issue ng Honda City ko. Okay, so yun yung ipapakita ko sa inyo. Kunin ko lang yung tools ko. Ayan. So, andito tayo ngayon sa city ko. So, marami kasi diba, no? Nagsasabi, matibay ba yung Honda City? Okay ba siyang bilhin? Kasi marami pong nagme-message sa akin, ano? Na first time pa lang magkasasakyan. So maraming nagme-message sa akin na, "Sir, worth it po ba yung Honda City 2013, 2011, 2012 So maraming nagko-comment sa akin. So i-share ko sa inyo yung mga nagiging issue ng Honda City ko. Okay? Kung maalala nyo, last time nag-check engine siya, maraming nagiging issues noon. Pinalitan ko na rin siya. So i-share ko sa inyo, papakita ko sa inyo, tapos ipapakita ko rin sa inyo kung paano malalaman na sira na yung ignition coil ng sasakyan natin. Yung ignition coil kasi nito, isa ito sa mga pinagdududahan ko dati na sira na, or baka may isang ignition coil na sira. Before kasi, habang tumatakbo ako ng mabilis, bigla na lang nawawala ng power hanggang sa namamatay siya. Pag ganun, kahit tumatakbo ako ng mabilis, mga 100 kph, bigla na lang lilitaw yung check engine niya, tapos mawawalan ako ng power hanggang sa mamamatayan ako. Tapos nahihirapan na siyang umandar ulit. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo malalaman na sira na yung ignition coil nyo. Okay? Papakita ko sa inyo. Punta tayo dun sa engine bay. Sa Honda City po, yung ignition niya is makikita natin dito. Dito, apat na ignition. Sa dalawa, tatlo, apat. So, ipapakita ko sa inyo kung paano natin malalaman kung sira na yung ating ignition coil. Luluwagan ko na po muna yung mga tornillo niya. Tapos, papaandarin natin siya mamaya, guys. Na 10mm lang to, guys. Luluwagan ko po muna yung ano, bago natin paandarin. So, ang gagawin natin, papaandarin natin tong city. Ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman na sira or palyado na yung ignition coil mo. Okay, so paandarin natin. Ayan. Laging nalaglag yung mic ko. Ayan. Naiipit. Okay, so ito, may ikita natin naka-under na yung ating makina. So, ang gagawin natin para malaman natin kung sira or palyado na yung ating ignition coil, uhugutin lang natin to pa isa-isa. Okay? So, unahin natin dito sa left side. Pag hinugot mo to, mapapansin mo na mawawala ng power itong makina natin. Magbabibrate siya. So, ibig sabihin naman, pag nagbabibrate siya, okay pa yung mga ignition coil mo. Start tayo dito sa pinakaunang ignition. Yan. Yan, pumipitik ko. Diba? Tapos pag binalik natin, nagiging okay ulit yung andar. Ulitin ko ha. Diba? Parang mamamatayan. So, ibig sabihin, okay pa to. Okay pa yung kuryente dito. Dito tayo sa pangalawa. Diba? So, okay din to. Pangatlo. Okay din to. Pangapat.
Oh, okay din. So lahat okay naman yung kuryente ng lahat. Yan. So dati kasi nung nag-check engine yan, ang daming mga sinasabing problema, 'di ba? Ang akala ko, ang problema niya is yung mga ignition coil. Buti na lang hindi pa ako nakabili ng mga ignition coil na yon kasi hindi naman pala sira yung ignition coil ko. So ang lumalabas na mga sira noon pag naka-check engine is itong MAF sensor. Tumap sensor, tapos lumalabas din yung error ng crankshaft position sensor, yung dito sa likod, yung sa likod ng mismong flywheel. Ayun yung isa sa mga issue na binabasa ng scanner. Bumili ako ng maraming MAF sensor. Ito MAF sensor, isa, dalawa, actually tatlo to, tatlong MAF sensor. Ayan, bumili ako ng tatlong MAF sensor. So nagka-tatlong MAF sensor na ako. Bumalik-balik pa rin yung check engine niya. Nawawalan pa rin ako ng power. Pina-reset ko siya. So bumalik pa rin yung check engine niya kahit ano. So ang nangyari, bumalik-balik yung check engine niya. Tapos sabi ko, siguro sira itong ano, MAF sensor na naman, nasisira. Tapos babalik na naman ako, magpa-reset na naman ako, gastos na naman ako ng reset. Tapos tatakbo lang ako ng mga ilang kilometers lang, magche-check engine na naman siya. So ang nangyari, bumili ako ng tatlong ganito kasi bawat reset, MAF sensor yung laging lumalabas. So sabi ko, iba na yung problema nito. Ayun, nakabili na akong tatlo, nilagay ko ulit doon. Nawala yung check engine, tapos bumalik na naman, tapos nakita nasira na naman yung crankshaft position sensor. Yan, so pinalitan ko siya. Nakabili ako online 1,000. Eh, hindi. Magkano bili ko? 1,500 ata yung bili ko. Oo, 1,500 yung bili ko doon sa Makati. So, ang nangyari, nilagay ko na yung crankshaft sensor doon. So, okay na. Nung nag-check engine, hindi na binasa yung crankshaft sensor. Binasa ulit itong aircon nga ako saglit. Binasa ulit itong ano, MAF sensor. Ayun, nagche-check engine ulit siya hanggang sa may nag-message sa akin, isa sa mga subscriber natin. Honda City din yung sasakyan niya. Same kami ng problem. Ang problem din sa kanya, biglang nawawala yung power. Biglang nawawala talaga yung power niya. I mean, habang tumatakbo ka, bigla na lang kumakadyot-kadyot ng ganun. Nakapagtataka, diba? Kasi nakatatlong MAF sensor na ako pero wala pa rin. Ayun nga, ang isa sa mga tinitignang issue doon is yung ignition coils. So okay naman yung ignition coils ko. So ang nangyari, throttle body pala yung sira sa akin. Ayan. So ito yung pinaka problema niya, guys. Ito. So ang nangyari, kinalkal ko na yan. So wala nang problema yan ngayon. Hindi na siya nag-check engine. Tapos hindi na rin binabasa yung MAF sensor as sira. So ano, okay na talaga siya lahat. Okay na siya lahat, wala na siyang problema, hindi na siya nag-check engine. Kasi ang ginawa ko, tinanggal ko yung throttle body na yun, pati yung sa loob. So nilinisan ko siya ng todo. So wala na siyang problema ngayon, tahimik na yung andar, wala na siyang ano, dati kasi biglang ano na to, manginginig. Yan. So sa mga naka Honda City, yun lang naman yung nagiging problema sa akin. So hindi naman kamahalan yung mga MAF sensor na to. Ay, ito, mas mahal tong MAF sensor na to, nabili ko siya ng 2,500. Hindi pares ang price, may 2,000, may 3,000, may 2,500. Depende sa mga surplusan na mapupuntahan mo. May mga surplus na shop na ang mahal nila magbenta, pero kung maka-tsempo ka naman sa Banawi ng mura lang, swerte ka na, di ba? So pinakamura diyan is 2,000 ata. So gumagana pa to lahat, guys, gumagana pa to lahat. Ang problema lang kasi, hindi naman kasi talaga MAF sensor yung sira. Yun lang yung napepwersa, kasi sira yung throttle body ko. Nung first week ng quarantine natin, ang ginawa ko, tinanggal ko yung throttle body, tapos nilagay ko ulit yung air intake ko na hindi na yung stock. Kasi binalik ko yun sa stock, diba? Kasi akala ko yun yung nagiging problema dahil dun sa MAF sensor niya. Pero hindi naman pala. Ang problema lang talaga is yung throttle body. So hindi ko alam kung anong dahilan bakit nasira yung throttle body. Siguro dahil matagal na rin, at ang tinakbo nitong Honda City ko ay 121 kilometers na.
So, siguro nasira dahil doon sa katagalan. Yun lang naman yung mga issues dito sa city, wala nang iba sa na. Yung mga sensor-sensor lang talaga. Syempre, habang pataas na ng pataas yung tinakbo ng sasakyan natin, darating talaga yung time na may mga sensor na masisira. So, hindi natin maiwasan yun na masisira yung mga sensor. Okay? Gumawa na ako ng video na to para malaman nyo kung ano yung mga masira ng Honda or yung mga naka Honda City, para alam nyo na, para may idea kayo kung pumapalya ng ganon, alam nyo na kung ano yung papalitan nyo, ano yung magiging problema. Nung nagpa-check kasi ako ng scanner, hindi nakikita yung throttle body, so wala siyang nakalagay na fault code doon na sira yung throttle body. Yun nga, nagtaka na lang ako kasi bakit nagpalit na ako ng map sensor, nagpalit na ako ng crankshaft sensor, yung mga ignition coil ko okay naman. So sabi ko sa sarili ko, kung bibili at bibili ako ng bibili ng map sensor, tapos masisira, magche-check engine ulit, tapos babalik ulit yung fault code niya, sabi ko, hindi na map sensor yung sira. Doon ako nagtaka. So nag-stop na akong bumili niyan. Tinanggal ko na yung throttle body ko, tapos nilinisan ko siya. Ngayon wala na siyang problema, kahit ihataw ko ng ihataw, walang problema, walang lumilitaw na check engine diyan. Kasi dati guys, habang nire-rev ko yan, pag naka-check engine yan, hanggang 3,000 RPM lang. So habang tumatakbo ako ng 3,000 RPM sa expressway, nasa 100 kph naman siya. Pero pag once na lumampas yun sa 3,000 RPM yung takbo ko, ano na siya, mawawala na siya ng power hanggang sa mamatayan ako ng makina. So yun yung nangyari. Ilagay ko muna to dito kasi magagamit ko pa tong mga to eh. Kasi hindi ito sira. So guys, dagdag ko itong auto sensor niya, yung oxygen sensor niya. Nilinisan ko rin yan. So ito lang yung nagiging problema ko. So ngayon okay na yan. Naayos ko na. Balik ko na yung tornilyo. So sa mga nagsasabi na matibay ba yung city, syempre matibay. Yung tinakbo ko kasi dito nasa 100 ano na eh. 120 na. So hindi natin maiiwasan yung mga sensor na masisira. So guys, lipat lang tayo dito sa Fortuner para paandarin ko naman siya. Kailangan paandarin natin yatang mga sasakyan. Yan. So guys, hanggang dito na lang yung video natin. Papainitin ko lang saglit tong Fortuner na to. Tapos, yun. So, yun lang naman yung mga nagiging problema ng city, guys. Hindi naman siya gumastos ng malaki. Okay? So, guys, maraming salamat. Ingat kayo. At stay lang kayo sa bahay nyo. God bless po.